Magandang araw sa inyo, sir. Itago niyo na lang po ako sa pangalang Jonalyn. Nais ko lang sanang ibahagi sa inyo ang naging karanasan ng aking lolo at lola noong ipinagbubuntis ni lola ang aking ama. Tawagin na lang natin silang Lola Duray at Lolo Nestor. Bata pa lamang si Lola Duray, hindi nalingid sa kaalaman niya ang mga bagay tungkol sa aswang. Malimit kasi siyang pinagsasabihan ng kanyang mga magulang tungkol sa mga nilalang na iyon. Maging ang mga pangontra sa mga aswang ay sinabi rin ng mga ito sa kanya. Hanggang sa makapag-asawa na nga si Lola Duray kay Lolo Nestor, ay hindi na nawala sa isipan niya ang mga bagay na itinuro ng kanyang mga magulang sa kanya. Nagamit pa nga niya ang mga kaalamang iyon, lalo na ng mga panahong buntis siya sa aking ama. Dahil nga ipinagbubuntis noon ni Lola si Papa, nag-iingat siya lalo na at alam niyang habulin siya ng mga aswang. Ang iilan sa mga alam niyang pangontra sa aswang ay inilalagay niya sa loob at labas ng kanilang bahay, tulad lamang ng bawang, asin at kalamansi. Nang mga panahong yun din, may silong pa ang bahay nila Lola Duray. Sa sahig lamang sila natutulog, kaya nababahala siya sa mga posibleng mangyari sa kanya, lalo na at may posibilidad na maaaring aswangin siya mula sa silong ng bahay nila. Sa kadahilanang yon, pinagsabihan niya si Lolo Nestor na lagyan ng bakod ang kanilang silong at nang hindi makapasok ang mga aswang doon. Naglagay din siya ng mga bawang at dahon ng kalamansi sa mga bakod para makasigurado siya. Hindi rin nawala sa isipan ni Lola noon ang magtanim ng kalamansi sa paligid ng kanilang bahay. Dahil ayon sa kanyang ina, isa iyon sa mabisang pangontra sa aswang. Magagamit ang dahon nito, lalo na ang katas ng bunga nito, para sa mga nilalang na yon. Ano namang gagawin mo riyan sa bunga ng kalamansi na pinitas mo? Tanong pa noon ni Lolo Nestor kay Lola Duray nang makita siya nitong pinitas ang mga bunga ng kalamansing tinanim niya. Itatabi ko ito mamayang gabi, mas maigi na ang nag-iingat. Tugon naman ni Lola. Napatango na lang si Lolo Nestor dahil sa sinabing yon ni Lola Duray. Kahit kasi hindi pa napararanasan ng aswang si Lola, labis itong nag-iingat, gayong ayaw niyang mapahamak ang batang dinadala niya. Malimit siyang magtabi ng kalamansi sa higaan niya, bunga man ito o dahon ng kalamansi. Dahil ayon sa kanya, malaki ang maitutulong nito para maitabo yung mga aswang. Nasa 5 buwang buntis na si Lola Duray kay Papa nang magsimula siyang makaranas ng mga pang-aaswang. Unang beses nga ay noong ginabi na sila ng uwi galing sa baryo ng kaibigan ni Lolo. Naimbitahan kasi sila sa kasal ng kaibigang iyon ni Lolo, kaya wala nang nagawa si Lola kung hindi ang sumama na lang din kay Lolo Nestor doon. Napag-usapan din naman nilang mag-asawa na huwag na lamang magpagabi sa pag-uwi. Ngunit hindi sumang-ayon sa kanila ang panahon. Nahirapan kasi silang makasakay dahil wala ring masyadong masasakyan ng araw na yon. Hapon na nang makasakay sila, kaya ginabi na sila habang naglalakad pa uwi sa kanilang bahay. Habang nasa daan pa lamang, pauwi sina Lola Duray at Lolo Nestor. Ramdam na ni Lola na may kakaiba sa kanilang paligid. Binulong pa nga niya kay Lolo Nestor na pakiramdam niya ay tila may nakasunod sa kanila. Nagmamatsyag naman sila sa kanilang paligid at panay ang paglinga ni Lolo Nestor na noon pa ay nahuhuling maglakad kumpara kay Lola. Subalit sa tuwing lumilingon nga siya sa kanilang likuran ay wala naman siyang nakikita. Dahil doon, nagpatuloy na lang sila sa kanilang paglalakad at pinagsasabihan na lamang niya si Lola
na huwag nang pansinin ng kung anumang nararamdaman nito. Saktong ang pagkarating nila sa kanilang bahay, sunod-sunod na paghuni ng tiktik ang kanilang narinig. Mahina iyon, kaya alam nilang nasa paligid lamang iyon ng kanilang bahay. Tama nga ako sa aking kutob na may nakasunod sa atin. Sabi pa noon ni Lola Duray, kaya sumang-ayon din sa kanya si Lolo Nestor. Sa kadahilanang yun din, kaagad na inilabas ni na Lolo at Lola ang kanilang mga pangontra sa aswang. Hindi rin naman nagtagal ang mga paghuning kanilang naririnig. Subalit kahit na ganoon, ay hindi nagpakampante sila Lolo at Lola. Inihanda na lamang nila ang kanilang mga sarili sa mga posibleng mangyari sa gabing yon, lalo na at sinundan pa sila ng naturang aswang. Nagpasya na lang din silang magpahinga habang nagmamatyak sa kanilang paligid. Kinutuban ng hindi maganda si Lola Duray dahil kahit alam niyang pagod siya gawa ng naging lakad nila ng araw na yun, hindi siya kaagad nakatulog. Kahit anong pilit niyang matulog ay hindi niya magawa dahil hindi siya dinadalaw ng antok. Tulad ni Lola Duray ay ganoon din ang nararamdaman ni Lolo. Kaya minabuti na lamang nilang mag-usap na lang muna tungkol sa mga pangalang ibibigay nila sa kanilang magiging anak. Sa kalagitnaan ng pag-uusap nilang dalawa, nakarinig sila ng pagkaluskus sa kanilang dingding. Nagkatitigan silang dalawa at bigla silang natahimik. Minatyagan nila ang kanilang paligid hanggang sa nawala rin ang mga pagkaluskus na yon. Walang ano-ano. Narinig din nilang tila may naninira sa bakod ng kanilang silong. Noong una hindi nila ito pinansin, ngunit nang hindi ito tumitigil, ay bumangon na silang dalawa. Dali-daling kinuha ni Lola Duray ang bunga ng kalamansi na inilalagay nito sa kanyang uluhan. Sinenyasan din niya si Lolo na iabot sa kanya ang maliit na patalim na gagamitin ito upang hiwain ang bunga ng kalamansing hawak niya. Kaya sinunod na lang siya ni Lolo Nestor. Habang hinihiwa ni Lola Duray ang bunga ng kalamansi na hawak niya ng mga sandaling yon, sinubukan naman ni Lolo Nestor na sumilip sa kanilang sahig upang makita kung ano ang nangyayari sa kanilang silong. Hindi mapigilan ni Lolo Nestor ang mapamura noon dahil sa nakita niyang nilalang na nasa ilalim ng kanilang silong. Mabalahibo iyon at may mapupulang mga mata. Pilit na gumagapang iyon habang nakatingala sa kinaroroonan nilang mag-asawa. Narinig naman ni Lola Duray na napamura na si Lolo, kung kaya dali-dali niya itong nilapitan. Hindi siya nagdalawang isip na pigain ang kalamansing nahiwa niya kung saan itinuro ni Lolo Nestor na nakita niya ang nasabing nilalang. Ganoon na lang ang gulat nila nang may marinig silang paghiyaw mula sa silong ng kanilang bahay. Walang yakang aswang ka. Yan ang nababagi sa'yo. Masunog ka sanang hayop ka. Sigaw noon ni Lola. Walang ano-ano rin noon. Nakarinig na lang sila na tila may kung anong nasira sa kanilang bakod. Marahil dahil sa pagwawala ng aswang, nang matamaan nito ng kalamansi, ay naisipan nitong lumabas sa silong at nasira na nito ang bakod ng silong nila Lola dahil doon. Napasilip muli si Lolo sa kanilang silong, ngunit wala na roon ang mabalahibong nilalang na nakita niya. Dahil nais masigurado ni Lolo na wala na nga ang aswang, nagpasya siyang lumabas sa kanilang bahay. Nang wala na nga siyang makitang bakas ng aswang, pumasok na lang siya ulit sa kanilang bahay upang magpahinga. Dahil nga sa wala na ang aswang sa paligid nila Lola, dinalaw na rin sila ng antok at kaagad na nakatulog. Hanggang sa mag-umaga naman, ay hindi na bumalik ang aswang na yon. Bungsod nga ng nangyaring yon ng nakaraang gabi,
Ipinagtaka lang noon ni Lolo ay kung paanong nasira ng aswang ang bakod ng kanilang silong. Gayong alam nilang may inilagay silang mga pangontra doon. Inalam ni Lolo kung saan pumasok ang aswang. At napag-alaman nga niyang wala na ang mga pangontrang inilagay nila doon. Kaya nasira din ang kanilang bakod. Wala nang nagawa pa si Lolo Nestor kung hindi ang ayusin na lamang ang sira nilang bakod at naglagay ulit ng mga bawang doon. Simula naman ng gabing yon, malimit na silang dalawin ng aswang. Palagi na lamang inihahanda nila Lola at Lolo ang kalamansi at bawang na maaaring magamit nilang pangontra sa nilalang na yon. Mabuti na lang at kahit papaano ay kampante silang mag-asawa na hindi sila kayang pasukin ng aswang dahil may mga pangontra din sila sa loob ng kanilang bahay. Hanggang sa isang gabi nga noon, muli na naman silang nakaramdam ng kakaiba sa kanilang paligid. Napakaalinsangan ng panahon kahit alam naman nilang mag-asawa na medyo malamig ang simoy ng hangin ng mga panahong yon. Habang nakahiga sila Lolo at Lola, nagmamatsyag sila sa kanilang paligid. Subalit kahit na ganoon, wala naman silang naririnig na kahit na anong ingay. Panay naman ang silip ni Lola sa kanilang silong, ngunit wala rin siyang nakikita doon. Inakala na nga lang nilang mag-asawa na baka dala lang din ng panahon yon, kaya kalaunan ay nagpasya na rin silang matulog. Nauna namang nakatulog noon si Lolo Nestor dahil nakaramdam siya ng pagod. Si Lola naman noon ay pinipilit na makatulog dahil hindi pa siya nakakaramdam ng antok. Nasa ganoong sitwasyon sila Lola at Lolo nang may maulinigan siyang mahinang pag-ungol sa labas ng kanilang bahay. Kinabahan si Lola dahil tila malapit lamang ang ingay na iyon. Muli pa niyang narinig ang nasabing ungol na animoy nasasaktan ito. Maya-maya pa, naulinigan ni Lola na tila may langit-ngit ng kawayan na animoy paunti-unting may binubuksan o sinisira. Kasabay din ng langit-ngit na naririnig nito ang manakanakang ungol nang hindi niya matukoy kung ano o sino ang may gawa. Sa kadahilan ng yon, napagpasyahan ni Lola Duray na sumilip sa silong ng kanilang bahay. Sa sahig lang kasi sila natutulog ni Lolo, kaya madali lang sa kanya na silipin ang kanilang silong. Noong una ay wala siyang maaninag, subalit kalaunan ay may kung ano siyang natatanaw. Tiningnan ng maigi ni Lola Duray ang kung ano mang natatanaw niyang yon. At ganoon na lang ang takot na naramdaman niya. Alam ni Lola na aswang ang nilalang na gumagapang papasok sa silong nila. Dahil doon, sinubukan niyang gisingin si Lolo Nestor. Ngunit hindi ito nagigising. Napamura na lang si Lola dahil doon. Wala na siyang nagawa pa kung hindi ang ihanda ang kanyang sarili sa kung anumang mangyayari ng gabing yon. Sinikap ni Lola na hindi makagawa ng kahit na anong ingay para hindi malaman ng aswang na gising siya ng mga oras na yon. Dahil may naihanda na rin kalamansi si Lola na hiniwa na rin niya, inabot niya yon. Nang makuha na nga niya ang kalamansi, muli siyang sumilip sa kanilang silong. Pinanindigan si Lola ng balahibo nang makita niya ang nilalang na nasa ilalim ng kanyang hinihigaan. Animoy naghahanap pa ito ng butas na kung saan pwede niyang maipasok ang kamay o ang dila niya. Makalipas pa ang ilang segundo, nagsimula na ang aswang sa kanyang pakay kay Lola Duray. Dahan-dahan itong sumilip sa siwang ng sahig kung saan malapit si Lola Duray. Dahil doon, naisip ni Lola Duray na pigaan ang nilalang ng kalamansing hawak niya.
Bago pa man tuluyang makasilip ang aswang, piniga ni Lola ang kalamansi na hawak nito. Ganoon na lang ang pagbalikwas ni Lola sa kanyang higaan nang marinig niya ang malakas na paghiyaw ng aswang. Marahil ay natamaan ito sa mata o hindi man ay sa ibang parte ng mukha nito dahil sa ginawang yun ni Lola. Naalimpungatan naman noon si Lolo Nestor nang magsimulang magwala ang aswang sa silong ng kanilang bahay. Dahil siguro sa galit ng nilalang, dahil sa ginawa sa kanya ni Lola Duray, ay ninais nitong sirain ang sahig ng bahay nila Lola. "Ayos ka lang ba?" tanong pa ni Lolo Nestor kay Lola nang makalapit ito sa kanya. Tanging pagtangulang ang naitugon ni Lola Duray kay Lolo. Nang masigurado naman ni Lolo na maayos ang lagay ni Lola, kinuha niya ang kanyang itak at saka nagpasyang lumabas ng kanilang bahay. Minumura pa niya ang aswang habang patakbong tumungo sa labas ng kanilang bahay. Subalit bago pa man makarating si Lolo sa silong ng bahay nila, mabilis na umalis sa silong ang aswang na yon. Nakita na lamang ni Lolo Nestor ang bakod na sinira na ng aswang para makapasok doon sa silong ng bahay nila Lola. Bumalik na lang si Lolo Nestor sa loob ng bahay nila at inasikaso si Lola Duray. Nang mga oras na iyon ay nakakaramdam pa rin siya ng takot dahil sa nangyari. Nagbantay na lamang si Lolo Nestor noon at pinauna nang matulog si Lola Duray. Mabuti na lamang at nakatulog din naman si Lola Duray ng gabing yon. Kinaumagahan noon, inasikaso kaagad ni Lolo Nestor ang bakod nila na sinira ng aswang. Nakaramdam pa ng galit si Lolo noon dahil nagawa pa ring pasukin ng aswang na iyon ang kanilang bakod, gayong may mga bawang siyang isinabit doon. Habang abala nga si Lolo Nestor sa pag-aayos ng kanilang bakod, ay naikwento ni Lola Duray sa kanya ang patungkol sa mga narinig niyang pag-ungol ng gabing yon. Naisipan nilang mag-asawa na marahil ay iniinda lamang ng nilalang ang sakit sa tuwing nasasagi niya ang mga pangontrang nakalagay roon. Nasa ganoong sitwasyon nga silang dalawa nang may narinig silang boses sa kanilang likuran. Kaagad na napalingon sila Lolo Nestor at Lola Duray sa may-ari ng boses na yon at nakita nila ang isang matandang babae. Nagtanong ang matandang babae kung saan ang bahay ng kakilala nitong kabaryo lang din nila Lolo at Lola. Habang kinakausap ni Lolo Nestor ang matandang babae, ay pansin nilang mag-asawa na nakatingin lang ang matandang babae kay Lola Duray. Pansin din nila ang manakanakang pagsulyap ng tingin nito sa nakaumbok na tiyan ni Lola. Walang ano-ano, tiningnan ni Lola Duray ang mukha ng matandang babae at bigla itong napaiwas. "Ano pong nangyari sa mukha niyo? Bakit po parang nasunog yan?" tanong pa ni Lola Duray nang makita ang parte ng mukha ng babae na animoy nasunog. Napailing naman ang matandang babae at sinabihan pa si Lola Duray na wala lamang yon. "Hindi naman masyakit, iha," sabi pa ng matandang babae kay Lola Duray. At saka ito nagpasalamat. Umalis na rin ito, kaya itinuon na lang din ni Lola at Lolo ang kanilang atensyon sa paggawa ng kanilang bakod. Parang pamilyar ang mga mata ng matandang yun. May kakaiba sa kanya, sabi ni Lola Duray kay Lolo Nestor. Napailing na lang si Lolo dahil sa sinabi sa kanya ni Lola. Bakit may parting nasunog sa mukha niya? Ano kaya ang dahilan ng pagkasunog ng mukha ng matandang yun? Muli pang tanong ni Lola. Hindi naman nakaimik si Lolo Nestor sa naging tanong na iyon ni Lola. Makalipas ang ilang sandaling pananahimik ni Lolo Nestor ay nagwika ito. "Huwag mo nalang isipin ang tungkol sa matandang yon.
Ang mas mahalaga ng isipin ngayon ay kung paanong hindi na masira ng aswang ang ating bakod. Napaisip sila noon ng paraan kung paanong hindi na masisira ang bakod nila. Naglagay pa nga sila ng mga harang sa bakod na yon para hindi na makapasok doon ang aswang. Dinamihan din nila ang bawang at mga kalamansing sinabit nila doon. Naisip na lang nila na kung magawa man ng aswang na makapasok, masusunog muna ang balat nito dahil sa bawang at kalamansing naroroon. Bunsod ng isiping yon, muling naalala ni Lola Duray ang mukha ng matandang babaeng nagtanong sa kanya. Kinutuban ng hindi maganda si Lola Duray nang may mapagtanto siya. Hindi kaya yun ang aswang na nasa silong natin kagabi? Wala sa sariling tanong ni Lola Duray kay Lolo Nestor. Kaagad naman siyang sinita ni Lolo dahil sa sinabi nito. Kasi posibleng matamaan sa mukha ang aswang na nakita ko kagabi dahil sisilip sana siya nang pigain ko ang kalamansing hawak ko. Hindi ba't nasusunog ang kanilang balat kapag natamaan ng katas ng kalamansi? Kaya baka nasunog yun dahil sa nangyari kagabi. Mahabang wika ni Lola. Muli naman siyang sinita ni Lolo, ngunit malakas daw ang kutob ni Lola. Kung yun nga ang aswang, ihanda na lamang natin ang ating sarili. Anang Lolo Nestor kay Lola. Hindi na rin naman umimik noon si Lola. Pagkatapos nga nilang asikasuhin ang kanilang bakod, nagpasya na silang pumasok sa kanilang bahay. Bago naman dumilim noon, naghanda ng bawang si Lola Duray upang ilagay nito sa uluhan nila ni Lolo. Naghiwa rin siya ng kalamansi at inilagay sa plastik na sisidlan ang katas ng kalamansing nahiwa niya. Ayon pa kay Lola, mas madali na raw na gamitin kapag ganoon. Hinayaan na lamang siya ni Lolo Nestor sa kanyang ginagawa dahil abala rin si Lolo sa paghasa ng kanyang itak. Kinagabihan nga noon, pagkatapos nilang kumain, ay nagpasya na silang magpahinga. Dahil wala namang bakas noon ng aswang, ay nagpasya nang matulog sila Lolo at Lola. Naalimpungatan lamang noon si Lola Duray nang may marinig siyang pagkaluskos sa dingding kung saan malapit siyang nakapwesto. Kaagad na napalayo sa dingding na iyon si Lola Duray. Makalipas ang ilang sandali, nawala ang mga pagkaluskos na naririnig nito. Subalit napalitan naman yun ng mahihinang mga pag-ungol. Kaagad na kinabahan si Lola dahil tulad iyon ang narinig niyang ungol ng nakaraang gabi. Dahan-dahang kinuha ni Lola Duray ang nilagyan niya ng katas ng kalamansi. Hinawakan niya iyon at hindi na binitawan. Patuloy pa rin niyang naririnig ang mga pag-ungol na iyon, kaya ginising niya si Lolo Nestor. Nagising naman noon si Lolo at narinig din niya ang pag-ungol na naririnig ni Lola. Pareho pa silang napatitig sa isa't isa nang biglang lumangit-ngit ang kawayang bakod nila. Batid nilang sinusubukang sirain ng kung anong nilalang ang bakod ng silong nila. Subalit kahit na ganoon, nagpanggap na lamang silang natutulog at hinintay ang susunod na mangyayari. Napasilip sina Lolo at Lola sa silong ng kanilang bahay at may natanaw nga silang tao doon. Tiningnan nila iyon ng mabuti at may napagtanto silang dalawa. Ang matandang babae kasi iyon na nagtanong sa kanila. Dahan-dahan itong gumagapang patungo sa hinihigaan ni Lola Duray. Tsaka ito napatingala. Maya-maya pa, inilabas nito ang mahaba niyang dila at naghanap ng butas na mapapasukan. Hindi na muna gumalaw sila Lolo at Lola at hinintay na makapasok ang dila ng aswang sa butas na malapit sa higaan nila. Nang tuluyang makapasok ang dila ng matandang babae roon, kumilos na si Lolo
Dahan-dahang binalot ni Lolo Nestor ng tela ang kanyang kamay at saka niya mabilis na hinawakan ang dila ng aswang. Nang mahawakan niya na ito, buong lakas niyang pinigilan ng makaalis ito sa pagkakahawak niya. "Buhusan mo ng katas ng kalamansi," sigaw pa ni Lolo kay Lola Duray. Dahil doon ay sinunod na lang ni Lola ang sinabi ni Lolo. Binuhusan niya ng katas ng kalamansi ang dila ng aswang. Maya-maya pa, nakita nilang umusok ito na animoy nasusunog. Dinig din nila ang malakas na pag-ungol ng nilalang na nasa silong ng bahay nila. Pinipilit pa nitong kunin ang kanyang dila hanggang sa magtagumpay nga ito. Hindi na nag-aksaya pa si Lolo ng oras at kinuha ang kanyang itak tsaka tumakbo sa labas ng kanilang bahay. Binuhos naman ni Lola Duray ang natitirang katas ng kalamansi sa ilalim ng kanilang silong. Marahil ay hindi pa nakakaalis doon ang nilalang, kaya natamaan pa ito sa ilalim. Nang nasa labas na si Lolo Nestor, dinig ni Lola Duray na napapamura ito. Sumilip naman si Lolo Duray sa silong ng kanilang bahay at ganoon na lang ang gulat niya nang may makita siyang dalawang mapupulang mga mata na bigla ding sumilip sa kanya. Napaatras noon si Lola Duray. Nang ilawan niya ang ilalim ng kanilang silong, nakita niyang may malaking baboy roon. Mas malaki iyon kumpara sa mga normal na baboy na nakita niya. Itim ang kulay nito at tila galit na nakatingala sa kanya. Sinubukan naman ni Lolo Nestor noon na takutin ang nilalang. Naisipan pa nga niyang pasukin ito sa silong upang harangan ng aswang na naroroon. "Walang iya kang matanda ka. Tama pala ang asawa ko na aswang ka nga," sigaw noon ni Lolo habang papasok siya sa kanilang silong. Kumuha naman ng kalamansi si Lola Duray at hiniwa yon. Piniga niya yon upang kunin ang katas ng kalamansi at yun ang kinuha niya para ibuhos sa aswang na nasa silong nila. Naisip din niyang itapon sa silong nila ang mga kalamansing nahiwa na niya. Narinig na lang nilang napahiyaw ang aswang sa ilalim. Sinubukan ni Lolo Nestor na kalabanin ang aswang sa kanilang silong. Ngunit dahil mahirap ang paggalaw doon, ay nagkaroon ng pagkakataon ng nilalang na masugatan si Lolo. Sa huli ay nagpasya si Lolo na lumabas doon dahil malaki ang tsansa ng aswang na mapatay siya sa silong nila. Hinintay niyang makalabas ang aswang mula sa silong, ngunit hindi ito lumabas. Tila hinahamon pa nito si Lolo na muling pumasok sa silong at doon siya labanan. Nagawa pa nga niyang ngisian si Lolo Nestor habang nasa ilalim siya ng silong. Sa inis naman ni Lolo, inutusan niya si Lola na muling maghiwa ng kalamansi at ibigay dito ang katas ng mahihiwa ni Lola. Nagpakuha rin si Lolo ng asin, kaya sinunod naman siya ni Lola Duray at ibinigay niya ang mga iyon kay Lolo Nestor mula sa bintana ng kanilang silid. Nang makita ng aswang ang hawak ni Lolo Nestor, tila napalunok ito ng laway. Walang pagdadalawang isip na isinaboy ni Lolo Nestor ang asin sa aswang. Winisikan din siya ni Lolo Nestor ng katas ng kalamansing hawak niya. Tanging paghiyaw lang ang nagagawa ng malaking baboy sa tuwing natatamaan siya. Marahil ay hindi na siya nakatiis pa dahil nasusunog na ang balat niya sa mga pangontra ni Lolo. Naghanap siya ng paraan para makaalis sa silong ng bahay nila Lolo Nestor. Nagawa niyang sirain noon ang bakod sa kabilang parte ng silong nila Lola. Nang masira iyon ng aswang, ay mabilis siyang lumabas mula doon. Inakala ni Lolo na aalis na ito, ngunit narinig niyang napahagikgik ang nilalang na noon ay nagpalit na ng kanyang anyo. Mula sa pagiging baboy, ay naging mabalahibong nilalang ito. Mabilis itong tumalon sa bubungan nila Lolo, kaya hindi siya nagawang abutan ni Lolo Nestor.
Bumaba ka riyang hayop ka. Harapin mo ako. Paulit-ulit na sigaw ni Lolo Nestor. Duwag kang aswang ka. Dagdag pa ni Lolo. Pagkasigaw daw ni Lolo ng mga katagang yon, nilundagan siya ng aswang. Hindi naman naihanda ni Lolo ang kanyang sarili sa ginawang yon ng aswang. Dahil doon, nagawa siyang sakali ng nilalang. Nagpupumiglas noon si Lolo, ngunit sadyang malakas ang aswang na yon. Ramdam ni Lolo ang matutulis nitong kuko na tila paunti-unting bumabaon sa kanyang leeg. Dahil doon, buong lakas na kinuha ni Lolo ang kanyang itak at tinaga sa leeg ng aswang na sumasakal sa kanya. Nabitawan naman siya ng aswang dahil sa ginawa nito. Dali-dali ring napabangon si Lolo habang nakahawak sa kanyang leeg at napapaubo. Napahiyaw naman ang aswang habang kinukuha ang nakatarak na itak sa kanyang leeg. Dumungaw naman si Lola sa kanyang bintana habang inaabot kay Lolo ang kalamansing hawak nito. Hindi na nag-aksaya pa ng oras si Lolo at kinuha niya iyon kay Lola. Bago pa man matanggal ng aswang ang itak sa kanyang leeg, nilapitan siya ni Lolo at pinakain dito ang kalamansing hawak niya. Nagpupumiglas noon ang aswang kay Lolo, ngunit buong lakas siyang pinipigilan ni Lolo Nestor. Nakita pa ni Lolo na tila umuusok ang bibig ng aswang dahil sa ginawa niyang pagpapakain ng kalamansi rito. Siya na mismo ang kumuha ng itak sa leeg ng nilalang at tinaga ang braso ng aswang. Napahiyaw ang aswang dahil sa ginawa ni Lolo. Subalit hindi tumigil ang aking abuelo sa kanyang ginagawa. Paulit-ulit niyang tinaga ang aswang hanggang sa mapahandusay ito sa lupa. Nangihina na noong mga oras na iyon ang aswang, ngunit hindi nagpaawat si Lolo. Napahinto lamang si Lolo sa kanyang ginagawa nang makita niyang naging tao ang anyo ng aswang na yon. Ang matandang babae nga yon na nagtanong sa kanya. Narinig niyang umuungol ito at tila nagmamakaawa ang mga mata nito. Umalis ka na rito at huwag ka nang babalik pa. Sigaw ni Lolo sa aswang. Kaya gumapang ito palayo. Batid ni Lolo na kahit pa makaalis ang matandang yon, hindi na rin naman yon mabubuhay pa. Nang wala na ang matanda, pumasok siya sa kanilang bahay at nagbihis upang makapagpahinga. Hindi na siya nagbantay pa ng gabing yon dahil alam niyang hindi na rin naman babalik ang aswang na yon. 3 araw matapos ang pangyayaring yon, naging matunog ang balita tungkol sa pagkamatay ng matandang aswang na nakatira sa karatig baryo nila Lolo. Naging tikom naman ang bibig nila Lolo at Lola tungkol sa pangyayari ng gabing yon. Simula din noon, wala nang aswang ang nagpapabalik-balik sa silong ng bahay nila Lola at Lolo. Magandang araw sa inyo, sir. Ako nga po pala si Cheska. Nais ko lang po sanang ibahagi sa inyo ang ikinuwento sa akin ng aking Lola Claring. Ayon kay Lola Claring, dayo lang noon sa baryo nila si Mang Baldo. Sa pagdating daw ni Mang Baldo sa kanilang baryo, marami daw ang nangyaring mga kababalaghan, lalo na ang mga pang-aaswang. Natsyempo rin kasing marami-rami ang mga babaeng buntis na kabaryo ni na Lola Claring ng mga panahong yon. Maging si Lola Claring ay ipinagbubuntis na rin niya ang aking ama. Simula nang dumating ang Baldo na iyon dito sa ating baryo, naging sunod-sunod na ang mga pang-aaswang na nagaganap pa. Sabi pa ng mga kabaryo nila Lola Claring. Napailing pa nga si Lola dahil sa mga pagbibintang ng kanilang mga kabaryo kay Mang Baldo. Halos lahat din sa kanila ay iniiwasan ng lalaki dahil natatakot na baka mabiktima pa nito
kung sakaling tama nga sila na ito ang aswang. Isang beses noon, hindi inaasahan ni Lola Claring ang pagpunta ni Mang Baldo sa tapat ng kanilang bahay. Naupo ito sa maliit na kubong ginawa ni Lolo para tambayan nila Lola Claring tuwing tanghali ang tapat. Nakaramdam pa ng pangamba at takot si Lola, gayong nataong siya lang ang tao sa bahay nila ng mga oras na yon. "Mang Baldo, may kailangan po ba kayo?" tanong ni Lola Claring sa lalaki nang lapitan niya ito. Seryoso naman ang mukha ni Mang Baldo habang nakatingin sa nakaumbok na tiyan ni Lola. Kaagad daw na hinawakan ni Lola ang kanyang tiyan na animoy gusto nitong itago yon sa lalaking kaharap niya. "Wala naman akong kailangan. Gusto ko lang munang pumarito," tugon ng lalaki kay Lola. Alanganing napatango noon si Lola Claring kay Mang Baldo. Wala na rin siyang nagawa kung hindi ang hayaan na lang din ito. Umalis na lamang si Lola Claring sa kanilang kubo at bumalik sa loob ng kanilang bahay. Ginawa na lamang niya ang mga gawaing bahay. Subalit habang inaabala ni Lola ang kanyang sarili sa mga gawaing bahay, hindi pa rin siya mapakali. Gayong alam niyang nasa labas ng bahay nila si Mang Baldo. Panay ang pagsilip ni Lola sa lalaki sa pag-aakalang nakaalis na ito. Subalit ganoon na lang ang kabang naramdaman ni Lola na sa tuwing sinisilip niya ito ay nakikita niya si Mang Baldo na nagmamasid sa paligid. Panay din ang pagtanaw nito sa bahay ni na Lola, kaya nagtaka na rin si Lola kung ano ang pakay at pinaplano ng lalaki. Lumipas pa ang mga oras noon at nang muling sumilip si Lola Claring sa kanilang kubo, wala na doon si Mang Baldo. Dali-dali pa siyang lumabas ng bahay nila upang kumpirmahin na wala na talaga ang lalaki. Nang masiguro nga ni Lola na wala na si Mang Baldo, tila naibsan naman ang kabang kanyang naramdaman. Ano kaya ang totoong pakay ni Mang Baldo sa pagpunta niya rito? Tanong pa ni Lola Claring sa kanyang sarili. Napailing na lamang siya at hindi na inisip pa ang bagay na yon dahil takot lamang ang nararamdaman niya sa tuwing sumasagi sa isipan niya kung aswang nga ang lalaki ay pinagpaplanuhan siyang aswangin ito. Muli na lang niyang inabala ang kanyang sarili sa mga gawaing bahay. Kinahapunan naman noon, nang makauwi si Lolo Poldo galing sa bayan, ay sinabi ni Lola Claring ang tungkol sa nangyari ng araw na yon. Bakit daw siya naparito? Tanong ni Lolo kay Lola. Napakibit balikat na lamang si Lola Claring sa naging tanong ni Lolo sa kanya. Basta ang sabi lang nito sa akin ay gusto lang niya. Saad pa ni Lola Claring. Napailing na lamang si Lolo dahil doon. Ayon pa kay Lolo, wag lamang niyang subukan na aswangin si Lola kung may plano nga siya, dahil kapag nangyari iyon ay sisiguraduhin ni Lolo na hindi na siya mabubuhay pa. Kinagabihan nga noon, matapos maghapunan nila Lola, nagpasya na silang magpahinga. Habang nakahiga raw sina Lolo at Lola, nakarinig sila ng mahihinang paghuni ng tiktik sa kanilang paligid na animoy umaaligid lamang sa kanila ang aswang. Dahil doon, napamura kaagad si Lolo at nagmatsyag sa kanilang paligid. Naging alerto din at naglagay kaagad ng itak sa kanyang tagiliran. Nagtagal din ng halos 10 minuto ang pag-iingay na iyon at nawala rin naman. Minabuti na lang muna ni Lolo Poldo na magmatsyag sa paligid nila dahil baka kung nasa paligid lamang ang aswang at naghihintay lang ng tamang oras upang umatake. Nasa ganoong sitwasyon sila Lolo at Lola nang makarinig sila ng mga sigawan sa labas ng kanilang bahay.
Dali-daling sumilip si Lolo Poldo sa bintana ng kanilang silid at nakita niyang tila nagkakagulo ang kanilang mga kapitbahay. Pinagsabihan naman ni Lolo Poldo si Lola na maiwan na lang muna sa kanilang silid at lalabas lamang siya upang magtanong kung ano ang nangyayari. Napatango si Lola Claring kay Lolo Poldo bilang tugon. Kaya naman lumabas na si Lolo sa kanilang silid. Hindi ni Lola maiwasang makuryoso noon, kaya naisip niya sanang sumilip sa bintana para alamin kung ano mang nangyayari sa labas. Bumaba siya sa kanilang higaan at naglakad papalapit sa bintana ng kanilang silid. Nang nasa tapat na ng bintana si Lola, ay kaagad siyang sumilip. Subalit saktong pagsilip ni Lola, bumungad sa kanya ang bulto ng tao na nakatayo ilang dipa ang layo mula sa kanilang bintana. Tinanaw ni Lola Claring ng maigi ang nasabing tao at ganoon na lang ang takot niya nang mapagtanto niyang si Mang Baldo pala yun. Seryoso ang mukha nito habang matalim na nakatingin sa gawin ni Lola Claring. Dahil sa takot na naramdaman ni Lola Claring noon, bahagya siyang napaatras. Naisipan niyang ilihis ang kanyang tingin sa ibang direksyon. Nang muling tingnan ni Lola ang kinaroroonan ni Mang Baldo, wala na ito doon. Mabilis na hinanap ni Lola kung saan nagtungo si Mang Baldo. Ngunit hindi niya na nakita pa ito. Nagpasya na lang si Lola Claring na bumalik sa higaan nila ni Lolo at hintayin na lamang ito. Habang naghihintay si Lola kay Lolo, hindi mawala sa isipan niya ang nakita niyang yon. Aswang nga kaya talaga si Mang Baldo? Tanong pa ni Lola sa kanyang sarili. Lumipas pa ang mahigit 10 minutong paghihintay ni Lola kay Lolo Poldo. Dumating na rin ito. Kaagad na lumapit si Lola Claring kay Lolo at tinanong ito kung ano ang nangyari. May hinahabol silang aswang. Muntikan na kasing mabiktima ng aswang na yun ng asawa ni Parang Lino. Tugon ni Lolo Poldo kay Lola Claring. Ano nang nangyari? Nahuli daw ba nila yung aswang? At saka nakita daw ba nila kung saan ito nagpunta? Tanong pa ulit ni Lola. Napailing naman si Lolo Poldo at sinabing nakatakas daw ang aswang at hindi na nila alam kung saan ito nagtungo. Kaagad na kinabahan si Lola Claring dahil sa sinabing iyon ni Lolo. Nagdalawang isip din siyang sabihin kay Lolo ang tungkol sa nakita niya. Subalit marahil ay napansin ni Lolo ang pananahimik at pangamba sa mukha ni Lola. Kaya napatanong ito sa kanya kung ano ang problema. Sa kadahilanang yon, hindi na nito naitago pa ang tungkol sa bagay na yon. Pabulong pa niyang ikinuwento kay Lolo Poldo ang tungkol kay Mang Baldo na nakita niya ng gabing yon. Hindi rin maiwasan ni Lola na habang nakikwento kay Lolo ay ang pagmamasid sa kanyang paligid dahil natatakot siyang baka nasa paligid lamang si Mang Baldo at nakikinig. Napamura na lamang si Lolo Poldo dahil sa naging kwentong yon ni Lola Claring. Naisipan pa sana niyang lumabas para tingnan kung nasa paligid pa ang lalaki. Ngunit pinigilan na lamang siya ni Lola. Nagpasya na lamang silang magpahinga, gayong tahimik na rin naman ang kanilang paligid. Pinilit na lamang ni Lola Claring na makatulog, kahit pa na hindi mawala sa isipan niya ang kung anumang nangyari ng gabing yon. Kinaumagahan, maagang umalis si Lolo Poldo patungo sa bayan. Kaya mag-isa ulit si Lola Claring sa kanilang bahay. Habang abala si Lola Claring sa mga gawaing bahay, natanaw niya sa bintana ng kanilang sala na patungo sa kubong tambayan nila si Mang Baldo. Kinabahan kaagad si Lola, lalo na nang maalala niya ang nangyari ng nakaraang gabi. Nakita niyang naupo at nagsimulang magmasid sa kanilang bahay si Mang Baldo. Nakaramdam pa nga ng takot si Lola
nang makita siya ng lalaki na panay ang silip sa kinaroroonan nito. Nang makita nga ni Mang Baldo si Lola, naisipan nitong puntahan ng lalaki. Natatakot man dito ay kinausap niya si Mang Baldo. "Mang Baldo, ano po bang ginagawa ninyo kagabi sa labas ng bahay namin?" Tanong ni Lola Claring sa kanya. Hindi raw umimik si Mang Baldo noon, kaya nahiya si Lola. Aalis na sana doon si Lola Claring, ngunit pinigilan siya ni Mang Baldo. Napatingin sa nakaumbok na tiyan niya ang lalaki. Sa hindi inaasahan, nakaramdam ng pananakit ng kanyang tiyan si Lola. Kaya naman napahawak siya sa kanyang tiyan. "May sinusundan lamang ako kagabi. Mag-iingat na lamang kayong dalawa ng asawa mo, Claring. Magmamasid lamang ako sa paligid ninyo. Gayong ako rin naman ang dahilan kung bakit sila naririto," sabi ni Mang Baldo kay Lola Claring. Nangunot daw ang noo ni Lola dahil sa sinabi ni Mang Baldo. Napatingin pa siya sa lalaki, ngunit napaiwas ito ng tingin sa kanya. Sa unang pagkakataon ay nakita ni Lola nang ngumiti si Mang Baldo. Walang ano-ano, nagpaalam pa daw sa kanya si Mang Baldo at naglakad palayo. Nais pa man din sanang tanungin ni Lola ang lalaki kung ano ang ibig sabihin nito. Ngunit hindi na nito nagawa dahil nakalayo na ang lalaki. Bigla rin nawala ang pananakit ng tiyan ni Lola Claring nang tuluyang makalayo sa kanya si Mang Baldo. Bumalik na lamang si Lola Claring sa loob ng kanilang bahay. Habang ginagawa niya ang gawaing bahay, hindi mawala sa isipan niya ang tungkol sa sinabing iyon ni Mang Baldo. Ano kaya ang ibig niyang sabihin? Sino kaya ang sinusundan niya ng nakaraang gabi? Tanong pa ni Lola Claring sa kanyang sarili. Simula naman noon, halos malimit nang tumatambay sa kubo nila Lola si Mang Baldo. Hindi naman iyon mapigilan ni Lola. Gayong umaalis din naman ang lalaki makalipas ang ilang minuto. Tila nagmamasid lamang kasi ito sa paligid ng bahay nila Lola at saka aalis din kaagad. Hindi naman inilihim ni Lola kay Lolo Poldo ang tungkol sa bagay na yon. Lalo na at sa tuwing malapit si Lola kay Mang Baldo, malimit na nitong nararamdaman ang pananakit ng kanyang tiyan. Simula din noon, halos gabi-gabi na akong may inaaswang sa baryo nila Lola. Kahit papaano, ipinagpapasalamat naman noon ni Lola Claring dahil hindi pa siya nakakaranas ng malalang pang-aaswang tulad ng ibang buntis sa kanilang baryo. Iyon ang inaakala ni Lola. Ngunit isang gabi, hindi niya inaasahan na magkakaroon din sila ng karanasan sa pang-aaswang. Nakahiga na ng gabing yon sina Lolo at Lola. Kahit anong pwesto ni Lola sa kanyang paghiga ay hindi siya makatulog. Sinubukan niya ring baligtarin ang kanyang unan, ngunit hindi pa rin niya magawang makatulog. Napakaalinsangan daw ng panahon ng mga oras na yon, kaya kinutuban ng hindi maganda si Lola. Poldo, hindi ako makatulog, sabi pa ni Lola Claring kay Lolo Poldo. Bumangon naman si Lolo at kumuha ng tubig dahil naisip niyang baka kailangan lang ni Lola na uminom ng tubig. Pagbalik ni Lolo sa silid nila Lola, nagsimula na raw silang makarinig ng ingay sa kanilang paligid. Nagkatitigan pa silang dalawa noon nang makarinig sila ng mga pagyabag mula sa labas ng kanilang bahay. Sumenyas naman si Lolo Poldo kay Lola Claring na huwag na lamang itong gumawa ng kahit na anong ingay. Sinubukan naman ni Lolo Poldo na hindi makagawa ng ingay habang kinukuha sa ilalim ng kanilang higaan ang sibat at itak na inilagay niya roon. Nang makuha na niya ay naupo siya sa tabi ni Lola Claring at nagbatsyag na muna sa kanilang paligid.
Patuloy pa rin noon ang mga pagyabag na kanilang naririnig. Ngunit hinahayaan na muna nila. Pabalik-balik lang daw ito na animoy naghihintay lamang na may makapansin o may mag-ingay sa loob ng bahay nila Lola. Habang nasa ganoong sitwasyon sila, naramdaman ni Lola na biglang sumakit ang kanyang tiyan. Pinahira naman kaagad niya ito ng langis. Ngunit tila walang naging epekto iyon. Lalo pang sumakit ang tiyan niya. Kaya kinutuban na ng hindi maganda si Lolo Poldo. Kahit wala na kasi ang mga pagyabag na naririnig nila ng mga sandaling yon, ramdam ni Lolo Poldo na may kakaiba na sa kanilang paligid. Dahil naging maalinsangan ang panahon. Nagpasya na lang si Lolo Poldo na silipin ang labas ng kanilang bahay. Dahan-dahan siyang naglakad patungo sa bintana ng kanilang silid at bahagyang binuksan ang kanilang bintana upang makasilip siya sa labas. Nang nasa ganoong sitwasyon na si Lolo Poldo, nakarinig ulit siya ng mga pagyabag sa labas ng kanilang bahay. Sinikap naman ni Lolo Poldo na silipin kung sino ang may gawa ng mga pagyabag na yon. May kaliwanagan ng buwan ng gabing yon, kaya kahit papaano ay makikita ni Lolo ang kung sino mang may gawa ng ingay na naririnig nila. Mga ilang sandali pa ang nakalipas bago may natanaw si Lolo na pabalik-balik na naglalakad sa hindi kalayuan. Tiningnan niya iyon ng maigi at napagtanto niyang hindi pamilyar sa kanya ang taong nakikita niya. Kinutuban ng hindi maganda si Lolo, kaya minatyagan niya kung ano ang mga susunod na kilos ng nasabing tao. Walang ano-ano, bigla itong napatigil sa kanyang paglalakad. Nagmasid ito sa paligid na animoy naniniguradong walang ibang tao ang nakakakita sa kanya. Inakala ni Lolo na aalis na ang taong yon, ngunit hindi niya akalaing may masasaksihan siyang kakaiba. Makalipas ang halos 3 minutong nasa ganoong posisyon ng lalaki, impit itong napapasigaw. Nakahawak din ito sa kanyang ulo habang pinipihit niya ito sa magkabilang direksyon. Hindi nagtagal biglang nagbago ang anyo ng taong yon. Naging mabalahibong nilalang ito. Mabilis na napaatras si Lolo Poldo nang mapatingin sa gawin niya ang nasabing nilalang na mayroong nagbabagang mga mata. Sinenyasan niya si Lola Claring na manahimik muna. Kaya naman tumango na lamang sa kanya si Lola. Nang muling silipin ni Lolo Poldo ang nilalang, wala na ito roon. Ganoon na lang ang gulat nila nang may kung anong bagay ang tila nahulog sa kanilang bubungan. Batid ni Lolo na posibleng iyon ang nilalang. Kaya mabilis siyang tumungo sa tabi ni Lola Claring. "Huwag kang mag-alala. Ako na ang bahala rito. Huwag ka na lamang gumawa ng ingay at dito ka lang sa loob ng ating silid," sabi ni Lolo Poldo kay Lola Claring. Kaya pagtango lang ang naitugon ni Lola. Kinuha ni Lolo ang kanyang sibat at itak at dali-dali siyang lumabas ng kanilang bahay. Nang nasa labas na siya, dinig ni Lola Claring na nagsisigaw si Lolo at tila may hinahamon. Hindi naiwasan ni Lola Claring ang makuryoso, kaya napasilip siya sa kanilang bintana. Nakita niya si Lolo Poldo na nakatayo sa labas ng kanilang bahay habang nakatingala sa kanilang bubungan. Nagmumura rin ito at may hinahamon mula sa itaas. Napatakip na lang si Lola Claring ng kanyang bibig nang sa hindi niya inaasahan ay may kung anong nilalang ang lumundag sa harapan ni Lolo Poldo. Bahagya pang napaatras si Lolo dahil sa ginawa ng nilalang na yon. Hindi na nag-aksaya ng oras ang nilalang at mabilis nitong inatake si Lolo Poldo. Mabuti na lang at marunong makipaglaban si Lolo Poldo at naihanda niya ang sarili sa pag-atake ng aswang. Kaya nakaiwas siya rito. Mabilis ang kilos ng aswang
Subalit nagagawa namang sabayan ni Lolo Poldo. Habang nasa ganoong sitwasyon si Lolo Poldo, hindi maiwasan ni Lola Claring na mag-alala at matakot para kay Lolo. Nagagawa rin namang umatake sa nilalang ni Lolo Poldo, subalit naiiwasan din ng aswang ang mga pag-atake nito. Sa hindi malamang dahilan ni Lola Claring, tila may kung anong enerhiya ang nagtutulak sa kanya na tumingin sa parte kung saan niya nakita noon si Mang Baldo. Mula sa bintana, natanaw ni Lola Claring na may nakatayong tao roon at napagtanto kaagad niyang si Mang Baldo yon. Nang gumalaw ang nasabing tao, tama ang hinala niyang si Mang Baldo nga yon. Naglakad ito patungo kina Lolo Poldo at sa aswang na kinakalaban nito. Hindi iyon napansin ni Lolo Poldo dahil abala siya sa pakikipaglaban nito sa nilalang. Nagulat si Lola Claring nang makita niyang naging mabilis ang pagkilos ni Mang Baldo. Mas ikinagulantang niya nang makalapit na ang lalaki kina Lolo Poldo ay mabilis nitong sinalag ang pag-atake sana ng aswang kay Lolo. Ikinagulat ni Lolo Poldo ang pagsulpot ni Mang Baldo noon. Ngunit kaagad din siyang nakabawi. Maging ang aswang ay hindi rin maitago ang sindak nang makita si Mang Baldo sa harapan niya. Walang pagdadalawang isip na ibinalibag ni Mang Baldo ang aswang. Malakas ang pagbalibag nito sa aswang, kaya tumilapon nito. Napahandusay ang nilalang sa lupa at bago pa man siya makatayo, nilapitan na siya ni Mang Baldo at inapakan niya ang dibdib ng nilalang. Dahilan para hindi ito makabangon. Wala namang nagawa ang aswang kahit pa nasubukan nitong kunin ng pagkakaapak sa kanya ni Mang Baldo dahil malakas ang puwersa ng lalaki. Sinabihan ko na kayong itigil ninyo ang kung anumang ginagawa ninyo sa mga taong ito. Tigilan niyo na rin ako dahil kahit kailan ay hindi na ako babalik pa sa grupo nyo. Sigaw ni Mang Baldo sa aswang. Subalit kahit na alam nitong galit si Mang Baldo, mas pinilit nitong subukan ng makaalis sa pagkakaapak ng lalaki. Hinawakan nito ang paa ni Mang Baldo at buong lakas na kumawala. Nagtagumpay naman siya sa ginawa niyang yon. Hindi na rin ito nag-aksaya ng oras upang tumakas. Mabilis itong tumakbo palayo hanggang sa mawala ito sa karimlan. Hindi naman alam ni Lolo Poldo noon kung anong sasabihin kay Mang Baldo. Nagpasalamat na lang siya sa lalaki dahil sa ginawa nito. Subalit hindi napigilan ni Lolo na magtanong kay Mang Baldo. Aswang ka rin ba? Sino ang mga yon? At bakit kinakalaban mo sila? Gayong iisang lahi lang kayo. Tanong ni Lolo Poldo kay Mang Baldo. Napangiti daw si Mang Baldo kay Lolo. Hindi naman inasahan ni Lolo Poldo na sasagutin siya ng lalaki at magkikwento habang nakatayo silang dalawa doon. Oo, aswang din ako. Pero hindi ako tulad ng mga aswang na yon na hayok sa laman ng tao. Nagagawan ko ng paraan ng sumpa ng pagiging ganoon. Sila ang pumatay sa pamilya ko. Kaya ako lumayo at pilit na kinakalimutan ang mga pangyayaring yon. Ayokong makiganti dahil gusto ko na lang na mamuhay ng tahimik. Kaya nga ako napadpad dito. Hindi ko aakalaing hanggang dito ay susundan ako ng mga yon at nais pang bumalik sa aming tribo. Kwento ni Mang Baldo kay Lolo Poldo. Hindi makapaniwala si Lolo Poldo sa mga nalaman niya tungkol kay Mang Baldo. Ibig sabihin, hindi ikaw ang aswang na nangaaswang sa mga tao rito. Bakit mo ito ginagawa? At bakit mo kami tinutulungan? Muling tanong pa ni Lolo. Simple lang naman. Dahil ayokong may napapahamak dahil lang sa mga kalahi kong ganid sa lamang loob at dugo ng mga taong walang kalaban-laban.
Sabi pa ni Mang Baldo. Hindi na nakapagsalita noon si Lolo Poldo. Hindi na rin niya napigilan ng lalaki na umalis dahil hindi pa rin siya makapaniwala sa mga sinabi at nalaman nito mula kay Mang Baldo. Nang wala na sa harapan ni Lolo si Mang Baldo, nagpasya siyang pumasok na lang sa kanilang bahay. Pagkapasok ni Lolo, napatanong kaagad sa kanya si Lola kung ano ang napag-usapan nila ni Mang Baldo. Hindi naman naglihim si Lolo Poldo sa kung anumang napag-usapan nila ni Mang Baldo. Nang masiguro nang wala ng aswang sa paligid, nagpasya na silang matulog. Simula nang malaman ni Lolo Poldo at Lola Claring ang tungkol kay Mang Baldo, tila mas kinilala pa nila ang lalaki. Hinahayaan na lang din nila itong tumambay sa kubo dahil ayon sa kanya, ginagawa niya lamang iyon para makapagmasid sa paligid. Naging malimit na rin noong nakikipagkwentuhan sina Lolo Poldo at Lola Claring kay Mang Baldo na labis namang ipinagtaka ng kanilang mga kabaryo. Isang beses pa nga noon, napagsabihan pa ng kanilang mga kabaryo sina Lolo na iwasan ng lalaking yun gayong sigurado silang aswang ito at siya ang nang-aaswang sa mga buntis nilang mga kabaryo. Ilang beses na kasi nilang nakita si Mang Baldo sa tuwing may hinahabol silang aswang. Gusto mang sabihin noon nila Lola na hindi iyon si Mang Baldo, ngunit naisip din nilang nangako sila sa lalaki na walang makakaalam ng bagay na iyon kung hindi silang tatlo lamang. Dahil doon, naging tikom na lang ang bibig nila Lolo at Lola tungkol doon. Subalit may mga bagay na hindi kailanman maitatago. Hanggang isang gabi kasi noon, hindi inaasahan ng kanilang mga kabaryo ang pag-atake ng dalawang aswang. Dalawang buntis kasi ang muntikan ng mabiktima ng magkaparehong oras. Habang hinahabol ng mga kabaryo nila Lolo at Lola ang mga aswang, nakita nila si Mang Baldo. Ipinagtaka nila ang bagay na iyon, kayong inakala nila na si Mang Baldo ang isa sa mga iyon. Ganon na lang ang gulat ng mga taong humahabol sa aswang nang harapin ng mga ito si Mang Baldo. Walang nangahas na tumulong noon kay Mang Baldo dahil natakot sila at nangamba na baka maging si Mang Baldo ay kalabanin sila. Dahil sa naging gulo noon sa baryo nila, dali-daling nakuryoso si Lolo Poldo. Kita nga niyang pinagtutulungan ng dalawang aswang si Mang Baldo. Ikinagulat naman ng lahat ng mag-anyong aswang na rin noon si Mang Baldo. Nagsisigaw naman si Lolo na tulungan si Mang Baldo dahil kakampin nila ito. Aswang si Mang Baldo, ngunit hindi siya tulad ng mga kasamahan niya. Siya minsan ang pumipigil sa mga kasamahan niya kapag nang aaswang dito sa ating baryo. Sigaw ni Lolo Poldo. Tila nagdalawang isip ang mga kabaryo nila Lolo noon. Subalit hindi na inilihim ni Lolo ang tungkol sa nangyari sa kanila ni Lola at kung paano niya nalaman ang tungkol kay Mang Baldo. Dahil sa sinabi ni Lolo tungkol sa lalaki, tila naliwanagan ng mga kabaryo nila. Nagpasya ang mga ito na tulungan si Mang Baldo na noon ay pinagtutulungan din ng kanyang mga kalahing aswang. Sabay-sabay na sumugod ang mga kabaryo nila Lolo sa aswang na kalaban ni Mang Baldo. Noong una ay nakaiwas pa ang mga ito, subalit kalaunan ay hindi na nila nagawa pang makatakas mula sa mga kabaryo nila Lolo Poldo at Lola Claring. Pinagtulungan nilang tagain ang mga aswang na yon hanggang sa napuruhan nila ito. Tinulungan din nila si Mang Baldo na noon ay sugatan din dahil sa pakikipaglaban sa mga kalahi niyang aswang. Nanghina naman noon ang mga aswang na kinalaban ni Mang Baldo at maging ng kanilang mga kabaryo. Napahandusay lamang ang mga ito at bumalik sa dati nilang mga anyo. Noon din ay napagtanto nilang hindi nila kilala ang mga aswang na yon. Subalit kahit na ganoon, may iilan daw na nakakita sa mga yon na pabalik-balik sa kanilang baryo
at tila nagmamatsyag. Huwag na lamang kayong bumalik sa baryong ito. Kaya sa susunod na pagpunta nyo rito ay hindi na kayo makakaalis ng buhay. Sabi pa ni Mang Baldo sa mga kalahi niyang aswang. Iniwan na lamang nila ang mga ito at bumalik na sa kani-kanilang mga bahay. Maging si Mang Baldo noon ay umuwi na rin at nagpahinga dahil sa naging laban niya ng gabing yon. Hindi niya rin inakalang tutulungan siya ng mga tao sa baryo nila Lolo para kalabanin ang mga kalahi niya. Kinaumagahan noon, wala na ang mga aswang sa kung saan sila iniwan ng mga tao. Dahil doon, nagpasalamat ang mga kabaryo nila Lolo kay Mang Baldo at ganoon din ang lalaki sa kanila. Simula naman noon naging malapit na ang loob ng mga tao kay Mang Baldo kahit pa na alam nilang may lahi itong aswang. Wala na rin nang aaswang pa sa kanila noon kaya kampante rin naman silang hindi nga si Mang Baldo ang may gawa ng lahat ng pangaaswang sa kanila, kung hindi ang iba pala nitong mga kalahi ang may gawa nun. Nanatili naman si Mang Baldo sa baryo nila Lola Claring. Subalit dumating ang araw na tila biglang nawala si Mang Baldo sa baryo nila Lola. Nilisan nito ang baryo nang hindi man lang nagpaalam sa kanila at wala na kahit na isa sa kanila ang nakakaalam kung saan nagtungo si Mang Baldo. Subalit kahit na ganoon, masaya naman sina Lolo at Lola na nakilala nila si Mang Baldo. Dahil doon, napag-alaman nilang hindi lahat ng aswang ay masasama. May iilan ding may mabubuting puso, kagaya ni Mang Baldo. Ang nakakalungkot lang, hindi na nila mababago pa ang sumpa ng pagiging aswang nila. Maraming salamat po mga kaistorya sa pakikinig. At kita-kits po ulit bukas para sa isa na namang nakakatakot na kwento. Ito po si Kuya Chris, ang inyong kaistorya. God bless po at ingat po lagi.